Good day guys, Mark here again and welcome back to my channel. If you're new to my channel, you love cars, DIYs, and anything under the sun, please consider subscribing and check out my playlist. Ayan, so magandang umaga or magandang araw mga paps. Ngayong araw is mag-review tayo ng isa sa most controversial or most talked about product na available sa market. And this brand has been around for so long. Kumbaga yung langis nila or yung additives nila before in-introduce yun is nasa lata. And then pinalitan nila yun ng parang paper na canister. And then nagkaroon na sila ng mga bottled metal treatment. Ang sinasabi ko is etong Pertua. Eto, so meron silang additive na tinatawag nilang metal treatment, and yung sinasabi nila or yung kiniklaim ng Pertua, pagka gumamit ka nito, it would prolong yung interval ng oil change, nag-i-increase daw ng horsepower, tapos ano ba to? It prevents wear and tear. So, syempre, meron ako kasi as a ano ba to? Yung gumagawa na kasi ako ng mga makina noon pa sa small engines nga lang. Ngayon, once na ini-start mo yung makina mo, even galing pa lang sa kasa, yung engine wear and tear nagsisimula na po yan. Wala pong product or kahit anong produkto na kayang pahintuin yung wear and tear ng makina. Okay? So, kahit yung langis na gamitin mo dyan is halagang 1 milyon, hindi po niyan kayang pahintuin yung wear and tear ng makina. So, given na po yun. It's just a matter of, syempre, kung mas maganda yung langis na ginagamit mo, yung wear and tear is not that fast compared kung syempre titipirin mo rin sa maintenance yung sasakyan mo, gagamit ka ng mga out of spec or conventional oil. Syempre, halimbawa, yung longevity ng engine ng mga alaga talaga sa langis or sa maintenance, basically, let's say tatagal yung makina or tumagal yung makina ng 30 years. So, kung halimbawa, tinitipid nyo sa maintenance, lagi nyong ginagamitan ng conventional oil or yung mumurahing langis, syempre, ang lifespan or yung longevity ng engine yan would be cut into half. So, kumbaga, magiging malayo yan. Let's say, ang lifespan yan na tatagal na mga 10, 15 years, ganyan. Tapos, magkakaroon na kayo ng problema doon. Mag-i-start na kayo magka-problema like loose compression at marami pang iba. Okay? So, eto, yung Pertua, ang sinasabi, pag conventional oil yung gamit mo or yung mineral oil, pag nag-add ka daw neto, it has the same effect na naka-fully synthetic ka. Okay? So, ngayon, sakto, aalis kami. It's the best time para i-test to. And also, I'm using mineral oil kasi nga I'm availing the free PMS from Toyota, and as most of you guys know, kaka 10,000 kilometers PMS ko pa lang kay Toyota. So this would be the perfect time para i-test tong Pertua oil and metal treatment. So I think ito na yung pinaka best na view para makita nyo yung gagawin natin. So first of all guys, bago kayo mag-add ng kahit anong treatment, oil treatment or kahit ano pang additive sa inyong makina, lagi nyong i-check muna yung level ng oil. Okay? Kasi pagka full or sobra yung oil nyo, masama din po yan sa makina. So i-wipe nyo muna yung dipstick, oil dipstick, para makita nyo. So tingnan nyo, ang puti pa ng oil ko, di ba? Sausaw nyo ulit. Make sure guys na malamig yung makina, ha? And nasa level kayong sahig para makuha nyo yung accurate result. So ang level ng oil natin is okay. So close to the dot. So
nandito yung ano natin. So that's perfect. So ngayon, alam na natin na merong allowance yung ating makina para ma-accommodate yung additive na ating ilalagay is, i-change ko yung focus ng camera. Okay. So now, bubuksan nyo tong oil filler cap, which is ito, yung hawak ko. And then, twist nyo lang ito na counterclockwise. Grabe kasa. Hindi dapat ganito kalipit to. Guys, ang oil filler cap hindi ganun sobrang higpit ha. Dapat ano lang to, yung higpit na guys. Dapat not too tight, not too loose. Kasi pag sobrang higpit, baka mabasag yan pag uminis. Okay. So, once na naalis nyo na yung oil filler cap, bubuksan na natin ngayon itong si Pertua. And ito, sealed pa siya. I-check muna natin para tapos siyempre carefully sasalin nyo. So yung itsura nya para siyang used oil sa totoo. Tapos medyo malapot yung viscosity. Ubusin natin yung isang isang bote. Dali. So bago ko isara yung oil filler cap, papakita ko lang sa inyo kung gaano ang itsura ng oil treatment. Sana may pumatak pa. So ayan, ganyan itsura niya. Para siyang violet na ewan. Tapos abango yung amoy. Parang amoy shampoo. Okay. So kung meron mang natapon guys, punasan nyo na lang. Now, after natin ilagyan ng Pertua oil and metal treatments mga paps, start muna natin yung makina. Siyempre. Okay, so mga paps, wala tayo ibang binago. Kumbaga, naglagay lang ako na itong Pertua oil and metal treatment. Oil and metal treatment. Okay, so start muna natin. So, painitin muna natin yung ating makina. Ayan. So, papainitin ko muna yung makina. And, sakto, pupunta kami ng Dasma para may mga bibilhin din kasi ako. Perfect time yun para matest natin yung claim nila na increase horsepower. Siyempre, wala akong data sheet. Hindi naman tayo gagamit ng dynamometer para i-prove kung may increase nga ba ng horsepower. Pero, siyempre, mararamdaman mo naman yun eh. Kahit 1 horsepower yung i-increase niyan, mararamdaman mo yan, especially sa acceleration. So, titingnan natin kung meron bang nagbago. Sa engine noise, parang ganun pa rin eh. Wala namang nagbago sa tunog niya, pero yun nga, excited ako dun sa kiniklaim nilang increase horsepower. Doon sa sinasabing interval mas tatagal, medyo skeptic ako doon. Hindi ko yun
susundin at I do not recommend you guys doing it as well. Siguro doon na lang tayo sa sa claim nila na added protection. Okay, at least meron kang peace of mind na merong additive na nilagay doon sa langis mo. Pero at the end of the day, mga paps, eto lang yan. If you guys are using fully synthetic oil, hindi nyo na po kailangan yung mga additive na yan. Kasi yung fully synthetic, kompleto na po yun ng additive and detergents na kailangan ng inyong makina. Okay? Kasi pagka mineral oil, may mga manufacturer na merong additive pero small amount lang. Diba? Kaya nga mura lang ng mineral oil kasi nga hindi unang-una yung additives niyan and also yung viscosity kasi niyan hindi yan kayang pumantay sa viscosity ng mga fully synthetic. Okay? So again, if you guys are using fully synthetic oil, hindi nyo na po kailangan ng kahit ano pang oil additive or metal treatment. You guys will just be wasting money. Okay? Kasi kompleto na po yung additive ng fully synthetic oil. Okay? So, sige, testing natin mga paps. Bigyan ko kayo ng update. Okay, mga paps, kakauwi lang namin galing Dasma. Sumaglit lang kami doon actually. May mga binili lang ako sa sa Ace na kailangan ko mga gamit para sa mga future DIYs natin. So, ang napansin ko, di ko alam kung dahil ba sa Pertua, pero parang mas naging smooth
yung acceleration ko. Wala naman akong binago sa driving habit ko, pero mas naging smooth siya, especially when shifting sa gears. Kunyari mga second to third, ganyan, same RPM, same everything, pero parang mas naging, pero konti lang, pero guys, at least may naramdaman akong pagbabago. Pero yung noise niya, kahit naka-idle, parehas lang, walang nagbago. It's just that nagkaroon lang ng parang gumaan manakbo. Okay? So, good job sa Pertua, di ba? Pero again guys, I do not recommend you guys prolonging yung oil change interval kahit sinasabi ng Pertua na kaya nilang patagalin yung oil change interval nyo. Hindi ko nire-recommend yun. Pero bahala kayo kung gusto nyo. So, sasakyan nyo naman and makina nyo naman yan. Pero ako, I do not recommend it. Yung mga gumagamit ng mineral oil, guys, try nyo itong Pertua. Kasi, yun nga, may naramdaman akong pagbabago kahit papano. Magkano lang naman to? Parang nasa 100 yata, 100 pesos or 120. Meron yung mga ganyan sa auto supply. Depende yan sa laki. Yung ganito kalaki, parang 100 pesos nga lang or 120 bili ko. I-try nyo lang. Again, yung tip ko, i-check nyo muna yung level ng oil nyo bago kayo gumamit yan para makapagbawas kayo ng oil kung kailangan. Okay? So, sana nagustuhan nyo yung video natin today at sana meron kayong napulot. So, is Pertua worth it? Pwede na. Kasi mura lang naman to. 120 pesos. Meron akong naramdaman na improvement. Rated 1 to 10. Bigyan natin siya ng 7. Okay? So, 120 guys, itry nyo. Lalo yung mga naka-mineral oil. Semi-synthetic, pwede. Fully synthetic, not needed. Okay? So, yun lang mga paps. That's it for me. Sana nagustuhan nyo yung video natin today. If you guys have any request po, mga products na gusto nyo i-review, basta po kaya ng budget natin, gagawan ko po ng video. Again, Mark nga pala ulit. Maraming salamat sa pagsama sa akin today. If you guys need car parts, accessories, mga AC cleaners, filters, visit my Shopee store. Ilalagay ko po yung link sa description section below.